Ayun, what's up mga kadagit ha. So, Lakwatsa TV, salamat sa pagpunta dito. So, shoutout sa inyo lahat. Hindi namin ito patatagalin. Bisitahin nyo kay Lakwatsa TV. May labang kami ron. Nakailan labang ba tayo ng Lakwatsa? So, tatlo. So, game na tayo. Ay, bigat. Ay, bigat. Lamok, pambihira. Kanina yung tumakbo. Tayo Lakwatsa. Pero may tama yun sa atin. Ang hihina. Kaya na, kuwibay naman ako. Patratan yung laban. Takbo. Kumagat yung stick. Wala na. Pambihira na yun. Sinundan. Ngayon palang tumayo. Wala na may tayo. Tuyo na. Bagong itlog kasi to. Mitlog to kahapon. Yung gagamba ko na Thomas Bodyline. Shoutout pala kay Alex Camacho. Yan. Paano masalpang ako? Maganda na mas bahat mo. Galaw, galaw. Uy, Galing tumichem. Pero may tama yun sa atin mga kadagit. Yan yun. Baluktot na yung pao. Lalambot lang siya dahil tuyot eh. kulag yun. Ayun na. Oh, takbo. Tumatakbo talaga. Hindi mahuli ah. Idol happy man to ah. Kumagat ng stick. Sagat sa tao. Shoutout pala kay ano. Magkakanin baboy? Kay Sir Joseph. Ayan o, Sir Joseph. Cheerer muna kami, cheerer. Tuyot kasi yung gagamba mo kadagit eh. Wala siyang lakas para umano eh. Umitlog siya. Ganyan mga katawan niya eh. Parehas ng katawan niya. Gulat ako pag uwi ko. Kahapon umitlog. Pero hindi, maganda sana to eh. Medyo mahaba pa naman. Parang natulala yung akin ah. Uy, galaw, galaw. Malab na yung mga Kasi pagbita. okay. Pagbita kasi. Pagbita ko yung paglagay sa sapaw. Uy, galaw, galaw. Uy. Ayun na, hinabol na yun sa'yo, Lakwatsa. Ayun! Pero kumagat yun sa'yo. Kumagat din sa'yo. Wala talaga, nalaglag na. Oy! Pambira. Hey, nagpapay ko lang. Hindi ko na ito paglalabanan mga kadagit. Baka maano pa ako ng YouTube eh. Ayan lang yung monetize tayo. Giingat lang. So may tumatawag sa akin si Sir Takeshi. Mamaya na. So shoutout kay Sir Takeshi. So anong gusto mo? Tablan na lang natin to. Tatablan na lang natin to. Wala, nalaglag yung sa kanya. Pero tatablan na lang natin to. Hindi pa naman tayo nakatatlo. So yun lang, Lakwatsa TV. Panoorin niyo yung laban namin sa kanya. Maraming salamat sa inyo. Happy Man yan. Jason Wade saka S-Friend DNG. Shoutout sa inyo lahat. God bless.